Good morning guys! Pupunta lang ako ngayon saglit sa Lulu para bumili ng bagoong. Maghanap ako ng bagoong. I'm not sure kung meron sa Lulu pero sure ako sa Carrefour. Takas na naman si Inday. Si Amor. At takas ako. Tulog yung mga amo. Larga tayo. Tsaka Friday po ngayon. Magpahinga muna sila. Akis on the road. Okay guys, ay muna. Concentrate, baka tayo maradar. Yan guys, napunta ako dito sa Carrefour. Hanapin natin ngayon yung bagoong. Grabe. Diba? So guys, ito yung pinagpilian ko na Barrio Fiesta na bagoong, so taster yung taste, sweet, ito regular, saka spicy. Ang pinili ko yung regular. Guys, parang ghost town. It's already 12:05 PM. Okay? May 7. Pero baliktad po ngayon kasi dahil Ramadan nga, ang kanilang araw ay gabi at ang gabi ay araw. Then Friday pa. So magdadasal, mag-praying time na, malapit na. Alam niyo naman guys, parang ghost town. Kaya ganyan muna. Ayun guys. Mag-isa lang ako. Mag-isa lang ako sa daan. Meron naman pala, may naglalakad dalawa, mag-asawa. Ayun sila. Ayun. Grabe. Hi guys. Ekonomiya. So it's all prepared. Hindi ko alam kung na-picture ko to. Screenshot ko na lang siya. Okay guys. Ito pala yung sausawa ng inyong properties. Tsaka bagoong. Binili ko to kanina sa Carrefour. Ayun, hinihingal ako guys kasi hindi naman akong oras. Wala pa akong naisip na iba-vlog for today. So, ito na. Ayan, magmumukbang tayo ng mangga. Hiningal ako. Well, good luck to me. At sana hindi pa magising sila. Hindi nila malaman kung wala ko bang konto. Pero for sure, mapapanood ko ng aking madams at saka ng mga alaga. So, start na tayo guys. Ay, medyo tahimik ako ngayon. Kasi may echo. Ito pa lang ang lugar ko ngayon is, we call it, taas yan. Internet room. Kasi dito yung main na router. Para sa buong bahay. Well guys, una pa lang. Maasim. Sinilan na. Wala na, kaya na tayo. Siguro mga 5 minutes. 5 minutes. Go, lapit ako sila. Lapit tayo para mas masaya. Ay, kapis. Ayan, may pa-garden pa. Okay. Lalagyan ko na lang ito ng background music. Maasim siya guys. Thank you nga pala sa akin Ate Bam. Si Ate Bambi Airoso. Sa kanya po galing tong mangga na to. And kay Jana Channel Vlog. Siya po ang nag-challenge sa akin ito na magmukbang daw ako ng mangga.
Ay, damn. Ang sarap. Bagoong patis. Masarap siya. Kasi gusto ko talaga yung maasim. Nag-crave ako niya nung isang araw pa. Tapos nakita ko lang si Ate Bambi na nag-post siya na nangunguha sila ng mangga ng kapitbahay. So, sabi ko penye. Kahapon, pinuntahan ko siya doon sa Shakbut. 13 kilometers away dito sa bahay. Mga 8 minutes kung tinakbo. Ay, hindi pala, nasa sasakyan. Tinakbo ng sasakyan. Ayun. Yan. Kung di lang ako nagmamadali guys, kasi ano na, 3:20. Meron akong appointment. Charot. Meron akong ano, iba-vlog ko rin sana yon, kaya lang sabi ko masyado nang marami akong ginawa ngayong araw na to. Kaya ito na lang muna. Saka para lang may ma-post. Yun nga. Medyo mauubos ko to. Kung ano lang. Kung meron lang talaga akong time. Namamadali talaga. Hungry than Lola. Ang harap nga. So, good luck sa akin, madam. Hindi po ito sponsor na, Barrio Fiesta. Bagoong. Ayan, hindi po siya sponsor. Yun lang po yung nakita kong parang mukhang masarap. Dapat talaga sa Lulu Hypermarket ako pupunta. Sabi ko baka wala. Mapalituloy ako, napunta ako ng Carrefour. Ang sarap niya guys. Habang natagal, nasarap. Kami na 14 na mangga itong binigay ni Ate Bambi. Yung aking tinalapan lang. Tinalupan is 5. So meron pa akong siyang dito. Ayun. Naglilihi lang ang peg. Good luck. Ang sarap. Nom. May tunog pang pag-ganong-ganon. Ayun. Ano pa ba mga pagkukwentuhan natin? Ang hirap na Ramadan. Hindi pala, madali lang. Wala masyadong ginagawa. Kaya masakit na ilikod sa kahiga. Ayun. Shout out pala kay Dindo. Sino pa bang? Shout out Chef Ruel. Shout out Mami Quirky Lily. Shout out Mami Dulce Sevilla. Kenji. Shout out to you. Shout out Maylin Danisay. Shout out Madam Clara Macris. Shout out Lalabs Narano. Shout out Annalie Ryder. Sino pa ba nakalimutan ko? Shout out Bunso Juliet Mac. Sexy Love Juliet Mac. Sino pa po ba yung mga malalapit kong mga friendship? Ayun guys, malapit ko na maubos yung ano. 3:23. 3:30 kailangan kong umalis ng bahay. Kasi tatakbo ko sa Musapa. Hindi pa na. Sa Musapa ako kuha po ako ng kubos para naman sa kubos yung bread para naman sa mga camel yun. So by Sunday, baka mag-live ako, punta ako dun sa Aldafra, sa Desierto again. Huwag kayo magsasawa guys. Kasi nakakatuwa naman talaga yung mga camel. Love na love ko sila. Mahilig ako sa hayop. Hindi nyo ba yung pansin? Kagabi, hindi ko na binalag yung yesterday, pinost ko yung morning routine ko sa pagpapakain sa kanila. Kagabi, 7 sila na dumating. Kulang ng isa. Hindi ko na na-videohan. Sabi ko next time na lang. Sa ibang ano naman, sa ibang video. Yun. Harap.
So guys, pagka ano, makuubos ko naman po ito for sure. Ayun, sa mga naglaway, panandalian. Pero good luck. Ang sarap! Hirap nito. Si yaya ko, yung Indonesian, sabi ko tikman niya. Sabi niya, hindi ko naman natitikman kasi amoy pa lang. Sa amoy pa lang niya, maasim na. Maasim talaga. Pero para sa akin, okay siya. Okay. Magkikrib talaga ako sa kanya. Ang tissue. So ayun guys. Time is up. Ulitin ko, ulitin. Tatapusin ko na yung natitira. Hindi ko kainin yung mga buto. May mga pisngi lang. Parang nagit na lang muna guys. Please comment down below kung anong gusto nyo i-mukbang ko. For the following days, may naiisip na ako i-mukbang. Mga seafood, yung gano'n, medyo kailangan mong gumastos para lang sa video. Para sa vlog. Okay guys, bye for now. Kasi, alis na ako. Sabay takbo. Okay guys, salamat sa panonood. Masyado na mahaba. Pero for sure pa, mag-uubos ko to. Ano, sarap po. Ayaw kong tigilan. Okay, bye for now guys. Salamat.